You're live now on YouTube. You have a man with no. Diyan. Parang na diyan. Jamon. Pag nagpasyaran. Tawagan mo. Dito na sa kainan ka. Diyan eh. Chicken. Sige, ano nga kaya mo? Burger, ice cream, you know? Dessert. Oh, dahil pa Starbucks da. Bigat naman yan. Di ba meron ka rin? You know, chicken, oh? Chicken nuggets. Burger sandwich. Cheese. Pozole. Din siya pozole da eh. Ate daddy ko na. Ha? Soup. You got your number? Nachos and fries. Jadi ni-order mo ni Gina din. Mengenai mas? Mengenai mas? Alin? Yung pang sandwiches. Ito ka nga muna Lakay. Tawagan mo si Adrian. Tawagan mo na. Daktoy ko ako na. Daktoy food court. Hello guys, we're here at Rujom Swap Meat. Sino? Di Banger? Okay, let's go. Hi Carmine. Alam mo natin, paano ka makapag... Ako'y nag-blah ba? Hinitila ko na dyan. Wala bang kwan? Yung ceviche. Ito? Aha. Ay parang yung kwan, ano ba yun? Kinchinita, ano ba yun? Yung sa kwan? Ibang pa kumanindira ko. Diyan na. Anong kunin niya?
Ganun, no? And then that's drink. What is that drink? Parang alak yun. Ah, ito, yun, oh. Wait for a minute, okay? Lemonade and... Oh, yun, oh. Parang yun. Sabihin mo na. Share na lang ako sa'yo. Share tayo. Hmm. Okay guys, kain muna. Hi Sheila Winey. We're here at Rhodium Swap Meet in Torrance, California. See, this one there. All right, we're having lunch, guys. See you later. Goodbye.